guys. Hello guys, good evening. Tonight, magluluto ako ng aking Lumpia Shanghai Shenrock version. Ito po ang kanyang mga ingredients guys. Minced pork, around 400 to 500 grams. Carrot, cut into a small cubes. And potato, cut into a small cube also. Then, meron tayong Dal Spring Roll Pastry. Ito yung ginagamit natin para i-wrap natin yung ating Lumpia Shanghai. Okay? And then, kinchay, onion, white onion, minced garlic, and chopped spring onion. 1 teaspoon ng sugar. 1 teaspoon of cornstarch. 1 teaspoon of salt, water, pepper, black pepper guys. Yan ang ginagamit natin para mas mabango ang ating lumpia Shanghai. And then sesame oil, and then cooking oil guys. Ito po. Tara, umpisa na natin guys. Okay guys, paghaluin na natin ang ating mga ingredients. Ilagay natin itong ating onion at saka garlic. Tsaka ang kinchay. Mamaya na natin ilagay spring onion guys. Tapos ilagay natin ang carrot. Okay, and then ilagay natin yung potato. Okay, pagaluin natin. Medyo marami yung aking carrot and potato guys. And then ilalagay natin ang ating sugar and salt. Then lagyan natin ng paminta. Konti lang. Mabango guys. Okay? Para mas maganda guys, gamitin natin ang ating mga kamay niya doon sa karne. Ayan, mabango guys. So, ayun na guys. So, ang gagawin ko guys is lulutuin ko muna ito. Okay. Maglagay tayo ng kaunting mantika. Check. Okay, pwede na siya guys. Okay. Takpan muna natin ng ilang minuto. Okay guys, buksan na natin. Ayan. Ayan siya guys. Wow. So, lagyan natin siya ng kaunting tubig.
konting tubig para hindi siya tuyong-tuyo. Tapos guys, lagyan natin siya ng sesame oil. Mabango. Tikman natin guys. Sarap. Pwede na. And then ilalagay natin yung ating spring onion. Okay. Haluin natin. Para medyo sticky siya guys, lagyan natin siya ng cornstarch. Okay. Lagyan natin. Ayan. At haluin natin. Ayan, medyo sticky na. Ayan na po. Tikman natin ulit. Very good. Mami. Masarap. Haangin na natin guys. Okay guys, ito na po ang ating ingredients. Palamigin muna natin guys, para hindi mabutas yung ating wrapper. Okay guys, irarap na natin ang ating lumpia Shanghai. Ito na guys, finish na po. Ready na nating lulutuin. Ay guys, nagpainit na tayo ng ating mantika. Ilalagay na natin ang ating spring rolls. Okay guys, wag lang masyadong mainit para hindi masunog. Ito na po yung pinakahuli guys. Ready to serve na rin po. Okay guys, ito na po ang aking Lumpia Shanghai Shenrock version. Tikman na natin. Thank you for watching and don't forget to like, comments, and subscribe my channel.